I'm on the way this time. Cold, I wanna be keeping you warm. I got the right temperature to shelter you from the storm. Hold on, girl, I got the right tactics to turn you on. And girl, I'm in a papa, you can be the mom.
Si Gerard Butler. It means ano? It's Gerard Butler? Gerard Butler? Oo, Yung movie yung pinanood Ay. na. Hindi, Ang napanood ko yung yung original. Yung original, yung second na yung kasama na si Leia. Yung negro na yung yung police. Yung police tuloy, anong tawag doon? Sundalo? Yung commissioner. Le, masarap, yan Hindi yan yung Ang lemes, Phantom of the Opera iniisip ko. Hindi, iniisip mo yung isa pa kay Leia, iba pa yun. Yung Miss Saigon. Miss Saigon yun, iba pa yun. Iba pa yun. Yung Le Masarap yan yung Yun yung mahirap. siya. I stole a loaf of bread. Oo, yun. You broke into a house. I broke a window pane. English mo, ba't ganyan? Ganun yun. You broke into a house. I broke a window pane. Ayan, gusto ko yan. Phantom. Phantom yan. Ito yung Le Masarap. Think of me. Every so often promise me you'll try. On that day, that not so distant day, when you are far away and free. If you ever find a moment, spare a thought for me. Yan na ba? Yung Personal 36401. You know what time? Your time is begun. You know what that means? Yes, it means I'm free. No, this is your ticket of leave. Si Esmeralda. Ang pangit na may ewan nga niyan. Nabi mo yung Le Masarap. Yung movie. Yung Le Masarap. Hindi, nabi mo yung sa TikTok, yung play mismo talaga. Doon ko napanood yun TikTok pala siya nanonood. Tinapos niya sa TikTok. Tinawag ko sa TikTok yun Putsa, pinanood mo yung part 1, part 2, part 3, part 4, ganun. You know what that means? Yes, it means I'm free. Jafar. Kala ko yung kinukwento ni Char Aladdin yung dating. Ako Kasi Jafar Kala ko yung si Jafar yung... Words, French yung pangalan na. Kala ko si Jafar yung Jafar at ano ang pangalan na? Si Jafar. Hanapin mo kasi sa YouTube ka mo. You know what that means? Yes, it means I'm free. Prisoner 36401. As long as Elvis arrive, and I thank God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes. Dito ang kumain nila tita. Dito na ako, dun sa kabila. Sa kabila. Bababa na ako pagpaligo ka na. Ayun ang CR rin. Hina. So we're done with our late lunch here at Tapa King. Now we're on our way to Shopwise para mamili ng aming kakainin. Wala eh. Dito ang daan. Para siyang at least tong Olivares na to mukhang social. Siyempre, new breed of natin. New breed. Katulad ng dati. New breed of Olivares na. Saka Olivares. Tagaytay. Olivares, Parañaque. Saan ba yung Olivares Parañaque? Sa may malapit school. Original is good kasi taga Olivares na. Olivares is not taga... Hindi, saan siya banda? Ito sa gitna din. Yung bago gitna. Lagpas ng Jaka, ganun. Nakikita mo. Sentro is poblasyon.
babalikan ko kayo pag nasa loob na kami ng Shopwise at namimili na kami ng aming kakainin for dinner mamaya. Let's go. Ano yan? Malinis ka naman tao pagkatas mo niyan. Inaubos mo yan. Nalilinis ba ang pagkatao? Ito, Pag yan? magiging koreano ka ba pag ininom mo yan? Ito dapat. Hindi. Yeah, yan na masarap na No, water. no, yung Fiji water. Tapos sabay pag tinanong mo ano yun? Magiging koreano kapag ininom mo to. Ito magiging malinis ng tao. Fiji. May pa-sparkling water pa. Wait lang. Gusto ko din ng candy. Walang ano? Gusto ko din ng candy. Ayun, TikTok. TikTok. You have Robinsons? Si Mama.
Good morning. Finally, tumigil din ang araw. So, pakita ko sa inyo kung yung itsura ng Anica's Happy Nest. This is the lake side. Dito kami. Yung binagyo ang gabi. May malaking tent sa kabila. Meron din na sa kabila. Do somewhere here. Baby girl, you are so pretty, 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 pretty. Baby girl, you are so pretty, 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 pretty. Females made you just a dream.